Ako si Ricky Manguera, kasalukuyang OPBM lead ng SAAD or Special Area for Agricultural Development ng Region 3. Sa kasalukuyan, under kami ng Field Operation Division. Ano nga ba ang SAAD program? Okay, para sa mga hindi masyadong maalam sa programa ng SAAD, ito ay unang nilunsad sa part ng Mindanao, na kung saan ang salitang SAAD ay nangangahulugang promise or pangako. Din sa Central Luzon or Region 3, ito ay nilunsad nitong 2023. Okay? Na kung saan itong SAAD ay inilunsad dito para sa mga classification na munisipyo na PIP hanggang 6 class municipalities at ang potential na beneficiary o farmers ay yung nasa 10,000 pababa na income. Ito ay magtatagal ng at least 3 taon para sa mga selected beneficiary ng SAAD. Pero itong mga farmers na nakatagpos ng 3 taon, hindi nangangahulugan na tapos na yung programa ng SAAD sa kanila. Instead, lalaki pa yung magiging potential nila kasi nga i-endorse natin sila sa mga banner program ng department. So this time around, yung scope ng pwede nilang mabil na mga programa at projects ay mas malawak. Ano-ano ang mga suporta at tulong na ibinibigay ng SAAD? Okay, para sa kaalaman ng lahat, pagdating sa intervention na pinagkakalob sa ating mga SAAD beneficiaries, ito ay nagsisimula muna doon sa pagkakandak natin ng BNA or Barangay Needs Assessment at saka yung PRA or Participatory Rural Assessment na kung saan inaalam natin ano ba yung primary needs nila. Unlike sa iba, basta na lang i-identify yung mga intervention. Pero sa mga SAAD beneficiaries natin, tinatanong natin sila kung ano talaga yung mga needs nila. Now, pagdating sa mga intervention, ang pinagkakalob natin sa pag-implement ng SAAD program, nagbibigay tayo ng mga corn seeds, yellow corn seeds para sa mga corn farmers natin. Mga small machineries like STW, mga hand tractor, cultivator, at saka mga small tractors. Pagdating naman dun sa poultry, nagbibigay tayo ng mga ready-to-lay chicken o ito yung mga pinapaitlog nating mga manok. Nagbibigay din tayo ng mga swine o yung mga baboy. On top of that, nagpo-provide tayo ng mga backyard gardening, mga hydroponics na sa ganun, may pang-sustain tayo habang hinihintay nilang mag-harvest or may benta yung kanilang mga alagay. Sino-sino nga ba ang mga maaaring sumali sa programa? Okay, para sa mga potential na magiging beneficiary ng SAAD, dapat sila ay RSBSA registered. Dapat hindi sila tinutulungan ng ibang banner program. At pwede silang lumapit sa mga municipal agricultural offices natin sa mga munisipyo. Pero again, yung consideration kasi natin sa pagpili or qualification ay dapat yung mga munisipyo ay under ng PIP at saka 6 class municipalities. So hindi lahat ng munisipyo ay pwedeng itap din sa programa. Paano nakatulong ang SAAD program sa mga magsasaka at komunidad? Okay, para sa mga natulungan na nating mga magsasaka under ng programa, nagpapatotoo sila na dahil sa pagdating ng SAAD program sa kanila, ay maraming mga benefits ang kanilang nakuha. Halimbawa, yung isang farmer natin sa Anao Tarlac
at saka sa Ramos, dati kasi nagtatanim yan ng mga corn, no? Kaya lang, yung mga puhunan nila ginagamit ay mostly nanggagaling sa inuutang nila, no? Pero nung dumating yung SAD sa kanila, nagkaroon tayo o nagbigay tayo ng corn seeds, ng mga bono, ng mga trainings at saka mga machineries na kung saan hindi na nila ito inuutang, no? Nagkaroon sila ng biglang parang puhunan na instead na mangutang pambili ng mga inputs, this time around pinrovide na ito ng program kaya nakatipid sila. Now, yung mga perang supposed to be gagamitin nila sa ibang aspeto ng pagpa-farming nila, nagamit nila sa ibang bagay. Katulad ng pagpaparal sa kanilang mga anak, pagpapaganda ng kanilang mga o pagbibili ng kanilang mga kailangan sa kanilang bahay. So malaking impact kahit paano yung pagdating ng SAD sa kanila. Sa pamamagitan ng Special Area for Agricultural Development o SAAD program ng Department of Agriculture, naipagkaloob ang isang corn seeder machine sa Rizal Livelihood Farmers Association ng Anao Tarlac. Ang makinaryang ito ay ginagamit sa bukid para maitanim ang mga butil o buto ng mais sa lupa. Karaniwan itong hinihila ng traktora at idinisenyo upang mailagay ang buto sa tamang lalim at tamang agwat para mas maganda ang tubo at mas marami ang ani. Dati nung wala pa itong mga consider na ito, kami ay manual ang pagtatanim at medyo mataas din, mas mataas ang upa kaysa dito sa consider. At ang yung oras po ng pagtatanim ng manual is umabot po ng siguro yung 1 hectare umabot po ng kalahating araw. Ganon. Pero pagdating ng consider, ito 2 oras lang tapos na yung 1 hectare. At saka isang tao lang ang gagamit. Samantalang kung sa manual, yung 1 hectare mo gagamit ka ng 10 tao. Ito nakakatipid ng tao dahil isa lang po yung operator nito. Ganito ang dating paraan ng pagtatanim nila ng mais. Mano-mano, gamit ang isang lumang handheld corn seeder. Yung manual po kasi Armalite at nagtatagal po ng kalahating araw yung pagtatanim sa 1 hectare. Nakakapagod talaga sir, samantalang ito consider, nakasakay na yung driver at saka isa lang tao ang magagamit. Kami po ay nakatipid dahil dumating po itong consider, isang sigil lang po namin is 1,700 per hectare. Samantalang sa manual is 5,500. Kaya malaking bagay po itong consider na ito na naitulong sa mga tao. Bukod sa pagtitipid, kumikita rin ang asosasyon na naipapamahagi nila bilang dibidendo sa kanilang mga miyembro. Ang kagandahan po ng consider, bukod sa nakakaminos na sa upa, kumikita pa yung association. At yung kita po ng association ay para din doon sa mga member dahil may mga dividendo ang bawat member sa amin. Yung buong isang araw na paggamit nito is nakakatanim po ito ng mga 4 na hektarya sa maghapon. Simple rin ang maintenance ng makinarya. Kinakailangan dyan sir, mga grasa, langis. Yan lang po ang number 1 na buhay ng isang makina. Mga kaagri, ipapakita namin sa inyo kung paano ang paggamit po ng consider at kung gaano kahalaga at gaano ka makatipid. Ito po yung hihila po doon sa consider. Ito tinatawag natin na makina. Ito ay golden bow. At ito naman, ito yung handle. Ito yung pinaka-handle po nung at ito po yung nagtuturo kung saan tutungo po itong consider na ito. Ikabit na natin itong consider para makakita na natin kung paano po ang paggamit nito. Ito pag kinakabit na po, dahan-dahan lang.
Ito, nakabit na po. Ito po yung tinatawag po natin na lalagyan po ng binhi na maglalaglag po doon. Itong dalawa pong ito po yung kargahan po ng binhi. Ito naman po itong tinatawag na blade. Ito po yung nagbibigay ng gulis. Nang babagsakan po ng buto para doon sa lupa. Ito po naman, itong bakal na ito po yung cambio niya para bumaba po yung blade. At saka ito po, cambio din ito. Pagka nasa right po ito po ay maghuhulog po ng buto. Pagka nasa left po ito, ibig sabihin nakalak po, wala pong lumalabas na buto. Sa tulong ng SAAD program ng Department of Agriculture, naging mas mabilis at mas magaan ang pagtatanim ng mais. Isang mahalagang hakbang para sa mas maunlad na kabuhayan ng ating mga magsasaka. Maraming salamat po mga ka-agri sa walang sawang pagtutok sa programang naghahatid ng kaalamang pang-agrikultura. At nawa ay may napulot po kayong impormasyon at inspirasyon na magagamit po ninyo sa inyong pagsasaka. At para naman po manatiling updated sa mga kaganapan mula po sa kagawaran ng pagsasaka Gitnang Luzon, ay i-like at i-follow na ang Department of Agriculture Central Luzon sa aming pong Facebook at YouTube channel. Dito ay makikita ninyo ang mga tulong na ipinamimigay po ng ahensya mula po sa pagtatanim hanggang sa pag-aani ng inyong mga produkto. Muli, ako po si Ernest Payawal at abangan pa ang mga iniluluto po naming kwento ng tagumpay ng mga magsasaka. Dito po sa programang Agri TV Central Luzon.